nakapag-vlog kasi medyo busy. So anyway, I have here Remington Pro Air Turbo. Binili ko siya sa Kaufland kasi nag-sale siya, and it's very cheap. Not so cheap, but naging mura siya kasi nag-sale siya. May anggibot from 30 something, hindi ko maalala, pero nabili na lang namin siya mga 19.99 euro na lang. So ang purpose ko nito, binili ko ito kasi meron akong hair dryer, tapos maliit lang siya, for travel lang, kaya hindi ako anong tawag dito, hindi ako comfortable, or hindi ko alam yung term, basta yun na, mas gusto ko naman itong malaki, kasi yung maliit parang ang tagal niyang mag-dry, takes more than 5 minutes or more. Kaya itatry ko ito. Try natin i-unbox muna kung gaano siya talaga kalaki. This is 2,400 watt hair dryer. Unboxing muna tayo. So ito yung packing niya. Siya, nakapack siya. Ito yung para dry. Tapos, ang laki pala ng diffuser. Ito, ang purpose nito is, actually hindi ko talaga alam kung ano ito, tapos tinignan ko sa internet. Parang kung gusto mo maging curl yung buhok mo, magda-dry ka, tapos gaganito mo lang. Gagamitin natin yan next time pag gusto ko magkulot-kulot. Tapos, not bad. Very nice. Maganda siya. Malaki. Ito, parang, look. Ewan ko lang sa, pag malaki yung kamay, talagang isang ganito lang sa kanila. Meron siyang 3 functions here. Ayan, blurred. Ito yung for turbo. May turbo siya, tapos pwede mo rin, kung hindi ko alam kung ano ito, for cold. Tapos from 1 dito, 1, 2, and 3. Kung gusto mong mas madaling mag-dry yung hair mo. At tapos meron ding yung parang fan. Hindi ko alam kung for ano ito, para for kung gusto mo lang sigurong malamig, hindi mainit. Ayun siya. Tapos meron siyang manual. Iba-ibang iba-ibang language. May Deutsch, may Espanyol, may from Netherlands. So, yan siya. Sa mga gustong bumili ng bagong hair dryer, Kaufland ko po ito binili. 19.99 euro lang. Tapos may warranty siya, 3 years warranty. So, sa next video, gagawa ako ng video at gagamitin ko ito for drying my hair kung gaano siya kabilis. Okay, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye. Have a nice day.